Manganta na po. Manganta mo. Bitis. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng spicy tinolang manok at meron tayo sausawan patis na may sili. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibi, malinis ang kamay namin, mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Manganta na po. Ayan. Kahit mainit, syempre magsabaw din tayo. Yes, may sabaw, may sabaw. Tinola. Dito may sabaw po. Ayan. Siyempre rice. Uy. Sabaw. Dito na lang siya. Barik masabaw. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Papaya. Kanyaman. Bitis. Kalambot na din bitis na. Diyang mapaling panahon mga kapudibi, magluto na kong kay tinolo. Manyaman yung manalip sabok, ano? Tapos ikaw sawsawang patis na may sili. Tribal. Cheers.
Ba, may nag-comment. Hmm. Nag-ano daw siya, pinanood daw lahat ng mga videos natin. Nung unang di ba dati naglalaro tayo pagkatapos natin kumain. Oo. Gusto ko lang explain sa kanya. Dati daw pagkatapos natin kumain naglalaro tayo. Bakit daw hindi natin daw ibalik 'yon? Kasi po mga kapatid, Oo. yung oras. Oras kasi. Dati, okay lang kahit mahaba yung oras natin. Ngayon, hindi na. Kasi 'di ba alam niyo man yung mga viewers natin minsan naiinip sila. Kaya hindi na po namin ginawa yun. Hanggat maaari, maubos namin ng mas maaga pa sa 10 minutes, 15 to 10 minutes. Tama? Dati kasi 28 minutes, no? 26. 27. Tsaka yung ano ngayon, yung YouTube ngayon. Maano na. Si Lolo. Kaya tinanggal na natin yung paglalaro. Nakaka-enjoy nga naman yun, no? Pwede naman sa buong. Meron din kaming The Food TV Vlogs, no? Yun, nag-upload din po kami dun. Mga games. Panoorin nyo. Magaganda. Sa YouTube din po yun. Pa. Ang saya-saya natin nun. Pagkatapos mo kumain, maglalaro ka, yung busog mo talaga, Mawawala. nawawala. Pagkatapos nun, gutom ka na naman. Sa kakatawa namin ni Valerie. Ang pinaka-favorite na ginawa natin video sa 3 years na mukbang. Yung kumakain tayo ng pala. Ano? Yung spicy noodles Ay, yung challenge. challenge. Yung hindi mo mabigkas yung challenge. Oo. Yung challenge Kapras accepted. na nito, Diyos kayo. Hindi, yung challenge accepted, di mo Oo. mabigkas. Tsaka maprasita noodles, si Kebari. Yung ang favorite na mukbang namin yun. At saka nung yung naglaro tayo ng pakwan. Hey! May lumuchi Valerie kay pakwan. Kakulab natin nun si Jigs TV. Jigs TV. Mm-mm. Yung uso pa yung collab-collab, no? Mm-mm. Panoorin yun. Nakakawalang stress yung mga videos namin. Nakakatawa. Ayoko na. Kunin ko na lang to, na. Napadami yung papaya. Papaya lang yan.
Habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po ako. Shoutout po kay Genesis Samiliano at Archaga and Sabares family. Jeriel Dison, Eva de Guzman ng Pagiguruan, Florida Blanca. And Hug Boy Peace. Shoutout daw po kay Rosalie sa Baiton. Ayan. Delia Campos, shoutout daw kay sa anak niya na si Crystal Jean Lariba. Ed Gaston Ramon. Ayan, shoutout po. Luisa Javier. Shoutout po kay Michelle de Guzman. Happy birthday daw sa anak niya na si Alessandra Faith Flores. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and happy birthday po sa mga nagbe-birthday po ngayon. Happy birthday. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Ingat ko po kay Nanay Babe Kaluya. Shoutout po. Shopa Baby Alison Catherine Bugay sa mo. Shoutout sa inyong lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis, ati kami pong tirang papaya. Kaya mga kapudibis, ang ganakin ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. Love you.